Trina, you better go with your husband or else. Pananakot ni Dad sa akin. Hindi ko na lang tinanong si Mateo kung bakit niya sinabi kung nasaan ako. Pero wala na akong magawa, kailangan ko na talaga atang tumira ulit kasama siya. Lalo na't alam nila na buntis ako. Hinding-hindi na ako mawawala sa paningin nila. Dad, ayoko kay Froilan, just please, kahit sa bahay na lang natin, please. I pleaded, alam naman siguro nila ang sitwasyon ko at ayaw ko nang makasama muna si Froilan, I think this will be better than staying with him. At pumayag naman sila, dali-dali na akong inilabas sa hospital at pinahatid sa bahay. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakapunta doon at hindi ko alam ang mangyayari kung makikita ko ang nanay at kapatid ko. I'm not really close to the family, simula nang sisihin nila ako sa kamalasan na nangyari sa kanila. Pinark na ang kotse, huminga muna ako bago buksan ang pintuan. Dahan-dahan kong binuksan ito at nagulat ako kung sino ang nakita ko sa loob. Si Mateo at si Froilan nakaupo sila parehas sa sofa habang nakatingin sakin, dali-dali akong umiwas ng tingin at aakyat na sana ng hagdan, nang bigla akong tawagin ni Dad na pumunta sa sala. Sumunod na lang ako at umupo sa tabi ni Mateo. Trina, don't you see, having that baby will destroy your life and career. Nagulat ako sa sinabi ni Dad, all this time akala ko pa naman, kahit man lang sa batang dinadala ko mamahalin niya rin kahit konti o papahalagahan man lang, pero pati ba naman ang anak ko itinataboy niya rin, this is plain stupid. Dad, even my baby, kahit konting pagtanggap lang Dad, kahit yun na lang, don't you think you're being a bad father to me? Anak ko ito, so you should just be happy, and please, don't ever mention my life here kasi sirang-sira naman magmula nang magsama kami ni Froilan. Natahimik ang lahat, hindi ako tumitingin ni isa sa kanila, lalo na sa kanya, wala na akong pakialam kung masaktan siya kasi triple lang ang ginawa niyang kasalanan sa akin dati, at kahit kagaguhan na minahal niya ako, totoo ba yung sinasabi niya o pinapaasa na naman niya ako, I cannot believe he's in love with me. Ganun-ganun lang yun, mabilisan. Froilan was just confused. Trina, I'm just saying na mas liligaya ka sa piling ni Froilan, he's a good man at maganda ang buhay na maibibigay niya sa'yo, not to someone who lives in that squatter area like him, you're being influenced by that stupid guy. Anong sasabihin ng mga de Los Angeles sa atin, nakalad ka rin ka lang, nasasama ka sa mga walang kwentang lalaki, hindi na ako nakapagpigil sa mga sinasabi niya. Hindi niya alam kung gaano kaimportante si Mateo sa akin, ang kaibigan ko na laging andyan para sa akin. Dad, you don't know a thing, hindi mo alam kung gaano kaimportante sa akin si Mateo. Na kahit hindi sila mayaman, they have a supportive family unlike us. Hindi niya ako iniwan, Dad. He's been a good friend to me at age hindi niya ako sinaktan kahit kailan. Hindi katulad ni Froilan, hindi niyo alam Dad kung gaano ako nasaktan nung nasa poder niya ako. Hindi niyo alam kung paano ako nasaktan tuwing may iba siyang kasama. Hindi naman niya ako kayang mahalin pabalik, yung torture na naramdaman ko noon hindi niyo din alam. Tingin niyo naman sa akin wala akong kwenta. You don't even give a damn about your own daughter. Tao lang ako Dad, napapagod din. Pwede bang bigyan niyo na ako ng break sa lahat ng problema ko? Isipin niyo din yung apo niyo, ayoko siyang matulad sa akin. Ni minsan ba ipinaramdam niyo sa akin ang mahalin at pahalagahan? I don't think so. Lagi kang wala dito sa bahay, ni kamustahin man lang ako wala akong narinig sa'yo. Even Mom, sa isang pamilya lang naman siya nakafocus hindi sa akin. Pagod kong sabi, hindi ko alam kung paano ako nakakuha ng lakas para sabihin lahat ng mga bagay na yon. Nilingon ko ang nanay kong unti-unting umiiyak sa tabi ni Dad, umiwas ako ng tingin dahil naaawa ako kay Mama, pero wala, ang kapatid ko lang naman ang lagi niyang iniintindi. My princess, Mom loves you, sorry for neglecting you, hindi namin alam na ganyan na pala ang nararamdaman mo, please don't think about what happened to your grandmother. Nabulag kasi kami sa galit, ikaw kasi ang nakasama niya nang mabangga ang kotseng sinasakyan niyo. Alam mo naman kung gaano siya kaimportante sa pamilya natin, di ba? She's a... Pinutol ko na siya, ngumiti ako ng mapait, dahil lang sa ako ang natira at hindi namatay, ako ang sisisihin nila? Siguro kung namatay ako, masaya sila, masaya kaya sila? It's alright Mom, baka talagang dapat ako na lang ang namatay. Natigilan silang lahat, yumuko ako at hindi na lang tumingin sa kanila.
Naninikip ang dibdib ko dahil sa pag-uusap namin. Gusto kong magbingi-bingihan para naman hindi na ako masaktan pero kailangan ko na itong gawin. Gusto kong maramdaman nila ang galit sa puso ko. Matagal ko nang itinatago ito kaya para akong bulkan na sumabog na lang bigla. She has the right to know. Kailangan niya nang malaman ang totoo. Naririnig ko ang mga bulungan ni Dad at Mom pero hindi ko sila pinapakinggan. May maririnig na naman ba akong revelasyon na ikakapagod ko? Nagsalita na si Dad, "You're not really our daughter, Trina. Kaya malayo ang loob namin sayo." Tumigil ang mundo ko. Gusto kong sumigaw. Gusto kong magalit sa kanila ng sobra-sobra pero hindi ako timang. Kaya naman pala ganito sila sakin. Kaya naman pala hindi nila minahal minsan. Dahil hindi nila ako tunay na anak. Nawala lang ako sa kanila. Kanina ko pa ito kinikimkim kaya kailangan ng kumawala. Naramdaman kong may humawak ng mahigpit sa kamay ko at nakita ko si Mateo. Tiningnan ko ang mga mata niya at nakikita ko ang awa dun. Umiwas ako ng tingin at pumikit. Ganito pala ang pagharap sa kasinungalingan. Napakasakit. Iisa-isahin ko ba ang kamalasan ko sa buhay? Baka hindi ako matapos dito ng isang araw. Really? Kaya pala, napatulala ako. Umiiyak si Mommy pero hindi ako tumitingin sa kanilang lahat. Lalo na sa kanya. Hinihiling ko na sana matapos na ang sakit na ito. Kailan ba? Kaya naging asawa mo si Froilan, kasi you're the payment of your mother's debt. And she died 20 years ago because of depression inside the mental institution. Si Vilma, ang kapatid ng mommy mo, ang tunay mong ina. Buntis si Vilma kay Rico, ang daddy mo. May utang si Vilma sa tatay ni Froilan ng mahigit 10 milyon pero hindi niya yun kayang bayaran. Until iniwan siya ni Rico para sa ibang babae at naidpress ang kapatid ko after that. Halos mabaliw siya at hindi alam kung papaano niya mababayaran ang utang niya sa tatay ni Froilan kaya gumawa sila ng deal. A deal about you, dahil nga nasa mental institution si Vilma, kami ang nag-alaga sa iyo pagkatapos kanyang ipanganak. Sabi sa akin ng tatay ni Froilan na ikaw ang magiging kabayaran ng utang niya. Kapag nag-18 ka na, ipapakasal ka sa anak niya who is Froilan, and both companies need a merge kaya itinuloy na din. We didn't get too attached to you kasi alam namin na ikakamuhi mo kami sa oras na malaman mo ito. Hindi rin namin matulungan si Vilma that time cause we are just starting to build our own business. Paumanhin, aking prinsesa, but that doesn't mean na hindi ka namin mahal. Nang marinig ko ang lahat ng yun, gusto kong mandiri sa sarili ko. I'm just a payment of my mother's debt. Dahil sa narinig, dali-dali akong umakyat papunta sa kwarto ko. Sigaw ko ng malakas, nang hina ako at napaluhod na lang sa sahig. Kinuha ko lahat ng mga gamit na malapit sa akin at pinagbabato lahat ng yon. Hindi ko alam kung paano ilalabas lahat ng galit sa loob ko, pero inaalala ko ang baby sa loob ng tiyan ko. Ayoko siyang madamay. Ayoko nang mabuhay, sigaw ko ng malakas. Sinarado ko ang mga tenga ko dahil paulit-ulit kong naririnig ang mga sinabi sa akin ni Dad kanina. Dali-dali kong binato ang flower vase sa may bintana kasabay nun ang pagkabasag noon. Narinig ko na lang na bumukas ang pintuan at may yamakap sa akin patalikod. Sash, please stop doing that. Sinasaktan mo lang ang sarili mo pati ang baby natin. Trina, napatigil ako sa pag-iyak nang marinig kong bumulong sa mga tenga ko si Froilan. Napapikit ako, nagpupumilit akong tanggalin ang yakap niya sa akin pero masyado siyang malakas. I can't remove his arms wrapped around me. Sash, I'm just here. I'll never leave you again. Dahan-dahan niya akong pinaharap sa kanya at nakita ko na naman ang mapupungay at ang brown niyang mga mata. Hindi ko matanggal ang tingin ko sa kanya pero naglalaban ang utak at puso ko. Gusto ko nang kalimutan siya. Kailangan ko na siyang kalimutan. He hugged me, at dahil na rin siguro sa kapaguran, napahagulgol na lang din ako sa mga balikat niya. Trina, halika na, kumain ka na, alok sa akin ni Froilan. Napabuntong hininga ko. Hindi na ako tumitingin sa kanya. Hindi ko na rin siya kinakausap. Ewan ko ba, namanhid na lang ang buo kong pagkatao. Trina, think about our baby. It's not just you who gets tired. Kahit ang anghel natin, sabi ni Froilan sa akin. Pumikit ako at kinuha na rin ang pagkain sa kanya. Hindi ko siya tinapunan ng tingin at naging busy na lang ako sa pagkain. Hey, look at me. Pag-uutos niya sa akin, hindi ko ginawa kasi wala ako sa mood. Ayaw ko na rin siyang tingnan dahil gusto ko na siyang kalimutan. Pakiramdam ko kasi matatanggalan ako ng tinik sa dibdib kapag pinalaya ko na siya. Noong sinabi niya sa akin na mahal niya ako,
Hindi rin ako naging masaya, hindi rin lumuwag ang dibdib ko. Naguguluhan ako sa nararamdaman ko. Mahal niya na ako at yun naman ang gusto ko sa simula, di ba? Pero nakakapagod na kasi siyang mahalin. Lumunok muna ako bago magsalita. Froilan, mahal mo ba talaga ako? O dahil lang nalaman mong buntis ako kaya ka ganyan? Natatakot akong marinig ang isasagot niya. Parang ang tagal niya atang sumagot. Siguro nga, pinipilit niyang mahalin ako para sa anak namin. O ano, hindi ka makasagot. Alam ko naman Froilan, alam kong pinipilit mo lang akong mahalin para sa anak natin. Tama ako, di ba? Dahil si Jessica lang naman ang mamahalin mo. Siya lang naman lagi, di ba? Ngumiti ako ng mapait sa kanya. Kita ko sa mga mata niya na pagod na rin siya. Samubo na lang ako sa pagkain at hindi na siya pinansin. Tama nga ako, lahat ng mga salitang binitawan niya kanina, lahat yon ay buhat lang ng pagpupumilit niya sa akin. I'm sorry, para akong tinusok ng milyong beses sa puso, unti-unti nang bumubuhos ang mga luha ko. Sabi na nga ba, siya pa rin talaga. Kahit sinaktan na siya, masyado hindi pa rin niya makakalimutan ang babaeng minahal niya ng lubos noon. Pilit bumabalik sa isip ko ang mga sinabi niya sa hospital kanina, na mahal niya ako. Ano yun? Gusto kong marinig kung bakit niya sinabi ang mga katagang yon. Froilan, bakit kailangan mong sabihin sa akin na mahal mo ako? Para saan yon? Para pag makain mo na naman akong Tim Ang? Froilan, gusto na kitang kalimutan, gusto na kitang palayain para hindi na ako nasasaktan ng ganito. Pero anong ginagawa mo sa akin? Naluluha kong sabi sa kanya. Nakatingin lang siya sa akin ng blanko. Hindi ko na naman siya mabasa at wala rin akong alam kung ano ang tumatakbo sa isip niya. He held my hand. I'm really confused about my feelings right now. Trina, alam mo naman kung gaano ko minahal si Jessica, di ba? Pero she cheated on me. I was a hopeless case. Nung nalaman kong may anak tayo, sinabi ko sa sarili ko na kailangan kong bumawi sa kanya. Kaya pinipilit kong mahalin ka. Umiling ako. Gusto kong malaman kung bakit niya sinabi na mahal niya ako. Yun lang ang kailangan kong marinig. Bakit sinabi mong mahal mo ako, Froilan? Sagutin mo ang tanong ko. Seryoso kong usel sa kanya. Napatigil na naman siya sa pag-iisip. Huminga muna siya ng malalim bago sumagot. I said I love you because I'm hoping na mapapawi nito ang sakit sa puso mo. Napayuko ako sa sinabi niya. Unti-unti nang bumagsak ang mga luhang kanina pa gustong ko mawala. Sabi na nga ba, hindi totoo ang mga sinabi niya, dahil sa ginawa niya. Mas lalo lang akong nasaktan, kasi paasa siya. Ang labo niya, sobra. Gago ka, I really hate you, lagi mo na lang akong sinasaktan. Bakit kasi ikaw pa yung minahal ko? Bakit kasi nakilala pa kita? Bakit ba ikaw pa ang napiin ng tadhana na makasama ko? Bakit kasi dumating ka pa? Bakit ikaw pa? Habang sinasabi ko yon, pinagpapalo ko ang dibdib niya habang umiiyak. Hindi niya ako pinipigilan sa ginagawa ko at tinitignan niya lang ako. Slap me, punch me, do anything you want to me, Trina, I'm not going to stop you. Sabi niya sa akin, naningkit ang mga mata ko sa sinabi niya. Bilang na bilang ko ang mga segundong lumilipas na tahimik ang buong paligid. Ang sampal na yon ay para sa pagsira ng buhay ko. Sinampal ko ulit siya, that slap is for being my husband. At sinampal ko ulit siya, ang sampal ay para sa pagdurog ng puso ko. Napagod na rin ang mga kamay ko sa pagsampal ko sa kanya at sumandal na lang sa headboard ng kama, pinapakalma ko lang ang sarili ko at pumikit para hindi ko makita ang lalaking nasa harapan ko. Pero effective pala yon, dahil nabawasan ang sakit ng puso ko kahit papaano, pero kulang pa yon. Dinilat ko ang mga mata ko pero hindi ko inaasahan na bigla na lang niyang hihilin ang batok ko para bigyan ng isang halik. Hindi ko inaasahan ang ginawa niya kaya hindi ako makagalaw sa kinauupuan ko. Hindi rin ako nakapikit at patuloy lang na nakatingin. Ramdam ko ang panginginig ng mga labi niya pero hindi ko alam kung bakit hindi ako humihiwalay. Dali-dali ko siyang tinulak at sinampal ulit. Ano ba Froilan, what was that for? Sinamaan ko siya ng tingin pero bigla na lang siyang tumawa. Ano bang problema ng lalaking ito? Siya na nga ang may kasalanan, may gana pa siyang tumawa. Aba, hindi porket nakapag-usap na kami wala na lang yun. Sumeryoso ang mukha ko. Ito na ang huling pagkakataon na mahahalikan niya ako. At ito na rin ang huling pagkakataon na makakapag-usap kami ng ganito katagal. Ititigil ko na ito. It's the first time I saw you staring at me like that, nakangiti pa niyang sabi.
Umiling lang ako sa sinabi niya at hindi na siya pinansin, bigla na naman tumahimik ang paligid namin. Froilan, hindi kita pipigilan maging ama ng anak ko dahil gusto ko siyang bigyan ng kumpletong pamilya. Pero Froilan, hanggang dun lang, hanggang pagiging ama lang ang pwede mong gampanan. Am I being too selfish? You really don't trust me, don't you? Tanong niya sa akin. Bigla akong kinabahan. Oo, hindi na ako nagtitiwala sa kanya kasi pakiramdam ko may oras na masasaktan na naman ako. Hindi mo ako mamahalin pabalik, hindi ba? Natigilan siya sa tanong ko. Froilan please, tanggapin mo na ang katotohanang hindi uubra ang relasyong ito. Sumagot siya, kung magiging masaya ka na, lumayo na ako sayo. Tapos sige, gagawin ko para sayo. Pagkatapos niyang sabihin yun, lumabas na siya ng kwarto. 4 na buwan na ang nakakalipas at simula noon hindi ko na ulit nakita si Froilan. Nagpapadala siya dito ng mga kailangan ko para sa anak namin pero hindi ko na siya nakita simula ng pag-uusap na iyon. Nakaramdam ako ng malaking pagbabago sa akin. Bumabawi na ang mga magulang ko at nakita ko ang pagiging malapit nila sa akin. Huminga ako ng malalim, masayang-masaya na ako dahil unti-unti ko nang natatanggap ang sa amin ni Froilan, kung dumating man ang oras na makikita ko siya, sigurado akong wala na ang nararamdaman ko sa kanya, napangiti ako. Princess, bakit ang saya mo ata ngayon? Biglang nagsalita si Mama sa tabi ko. Lagi niya akong kinakausap pero hindi pa rin ako ganun ka-close sa kanila. Si Dad, unti-unti na siyang nagiging mahinahon sa akin at lagi ko na siyang nakikitang nakangiti. Iba ang pakiramdam pero masasanay na din ako. Wala lang po, ang luwag na po kasi ng pakiramdam ko ngayon, hindi katulad ng dati, sabi ko sa kanya, tama ang desisyon kong kumawala sa nakaraan. Anak, maari ko bang malaman kung bakit hindi na bumibisita si Froilan dito? Mama, may usapan kaming dalawa. Magiging ama siya sa anak ko pero ang sa amin ititigil na. Dahil hindi naman niya ako mahal, sabi ko sa kanya, tama naman ako, nasa moving on process pa si Froilan, hindi niya pwedeng sabihin na mahal niya ako kung si Jessica pa rin ang nasa puso niya. Anak, may sasabihin ako sa'yo. Pumunta kaninang umaga dito si Froilan at nag-usap kaming dalawa. Gusto niyang malaman mo na tanggap niya nang kakalimutan mo siya. Pero alam mo bang kita ko sa mga mata niya na mahal ka niya? Maniwala ka man o sa hindi. Ito na naman tayo. Gumugulo na naman ang utak ko. Mama, nagkakamali lang kayo. Imposible kasing mangyari yon, hindi niya yun magagawa. Napapikit ako. Mahal niya ako. Paano niya nasasabi yun? Dati, inamin niyang sinabi niya lang ang mga katagang iyon dahil gusto niyang mabawasan ang sakit na nararamdaman ko. Hindi na ako naniniwala sa kanya. Anak, sinasabi ko lang sa iyo para malaman mo. I know you're tired of loving him, I understand, pero wag mong kalimutan na, masasabi mo lang na nakalimutan mo na siya kapag wala na ang sakit, wala na naman di ba? Tumango ako, nung sinabi niyang mahal niya ako sa hospital, muntik na akong maniwala noon. Mama, ang sabi ko sa sarili ko, kakalimutan ko na siya, ititigil ko na ang kitimangan ko sa kanya. Pero alam niyo po, simula nang lumayo na siya, nabigyan ulit ako ng pangalawang pagkakataon ng umiti ulit. Ngayon, hindi na ulit ako nasasaktan. Masarap sa pakiramdam na pinalaya mo na ang taong mahal mo. Tiningnan ko lang ang mga bituin sa langit at pumikit. Siguro kung nagtitiis ako sa bahay niya, hanggang ngayon nasasaktan pa din ako. Nagiging bobo at timang pa din ako. Kung sakaling malaman mong mahal ka niya, babalikan mo pa ba siya? Tanong niya sa akin. Napaisip ako sa sinabi ni Mama. Kung sakaling malam kong mahal talaga ako ni Froilan, yung walang halong biro, kakayanin ko pa kaya, mag-asawa pa din kami at habang buhay na akong nakatali sa kanya, hindi na rin ata ako pwedeng magmahal pa ng iba. Sa dami ng pinagdaanan ko sa kanya Mama, na-realize ko na masyado akong nabulag sa pagmamahal, masyado akong nagpakatanga sa kanya, dapat hindi na lumalim pa ang pagmamahal ko sa kanya, pero, hindi na pwedeng ibalik ang nakaraan, sa tanong nyo, hindi ako sigurado, pwedeng oo, pwedeng hindi, tao lang din naman kasi ako Mama, pwede pang magbago ang lahat. Kung sakaling totoo na ang pagmamahal na meron siya para sa akin, gusto ko munang maghilom lahat ng sugat na naranasan ko sa kanya. I want to be the other Trina, yung matatag, yung matapang. Okay, pasok na tayo sa loob niyan, malapit na din ang due date mo, you need a lot of rest,
ngumiti na lang ako at hinawakan ang tiyan ko. Malaki na ang umbok at talagang ramdam ko ang pagsipa niya sa tiyan ko. Gusto kong bigyan siya ng mundong malayo katulad ng sakin. Pagkagising ko, nakita ko na lang ang mga magulang kong nakangiti sa akin habang may daladalang cake. Naguluhan ako, ano bang meron, Daddy Ang? Naputol ang mga sinasabi ko nang bigla silang sumigaw ng maligayang kaarawan sa'yo, maligayang kaarawan sa'yo, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kinantahan nila ako ng happy birthday at binlow ko ang cake na hawak-hawak ng kapatid kong lalaki. Isa-isa nila akong niyakap at hinalikan sa pisngi. Napangiti na lang ako. Ito ang kauna-unahang birthday ko na magkakasama kami, yung masaya. Happy birthday ate, we love you. Dali-dali nila akong niyakap at unti-unti na rin akong umiiyak. Ang saya ko dahil ito ang pinaka-best birthday ko, yung magkakasama kami at ramdam kong may mga nagmamahal pa rin sa akin. Thank you Mom, Dad, Miko. Sobrang saya ko dahil ito ang birthday ko na magkakasama tayo at masaya. Sorry po sa lahat ng nasabi ko dati, sorry po talaga. Unti-unti silang lumapit sa akin at niyakap na lang nila ako. Hinalikan ako ni Daddy sa noo. It's okay, sorry kasi hindi ako naging mabuting ama sa'yo. Pero please, hayaan mo kaming makabawi sa'yo. Okay lang ba? Tanong ni Dad. Tumango na lang ako at ngumiti ng malapad. At dahil dyan, you need to check this out. Hinila ako ni Miko palabas at nakita kong nakadecorate na ang buong garden. May malaking tarpaulin kasama ang birthday greetings para sa akin. Tonight, it's your time Trina, magbi-birthday party ka. Nagulat na lang ako sa sinabi ni Mommy, hindi ko ini-expect na gagawin nila ito para sa akin. Kinakabahan ako habang nakatingin sa salamin, nakagawn ako at feeling ko debo ko lang ito. Nakangiti ako habang nakatingin sa salamin dahil malaki na ang pinagbago ko. Nilagay ko ang kwintas na bigay sa akin ni Mommy sa leeg ko, may nagbukas ng pintuan at nakita ko si Dad na nakangiti sa akin. Princess, you look beautiful, please be happy tonight. Niyakap ako ni Dad bago niya ako dinala sa baba. Nakita kong ang daming tao sa garden kaya naman napahigpit ang hawak ko sa kamay ni Dad. Huwag kang kabahan, relax ka lang, okay? Unti-unting tumigil ang music at tumigil din ang mga tao sa mga business nila. Nakita ko agad ang tatay ni Froilan kasama si Tita Annie, hindi ko alam kung papaano ako magre-react pero hain ko muna yun inintindi. Everyone, thank you for attending to my daughter's birthday party. I just want to say na I'm really proud of her. Kasi despite lahat na nangyaring hindi maganda sa kanya, natuto siyang magpakatatag at maging matapang sa buhay. Trina, I'm really sorry for everything and remember that we are very proud of you. I love you. Princess, ang saya-saya ko kasi sinabi niya yun at ipinagmalaki niya ako sa harap ng maraming tao. Lahat ng mga bisita isa-isa akong binati at lahat sila masaya sa akin dahil may anghel na akong dinadala, pero may isang tanong sa bisita ang nagpatigil sa akin. Trina, nasaan ang asawa mo nga pala? Gusto ko siyang makilala. Hindi ako nakasagot agad pero ngumiti lang ako. Medyo busy po kasi siya, hayaan niyo po, makikilala niyo din siya soon. Ngumiti na lang ang bisita sa akin pero ramdam kong may hindi rin siyang sinasabi na maganda sa akin, pero wala naman akong pakialam. Bigla na lang akong may naramdaman na humawak sa balikat ko. Mateo, namiss kita, niyakap ko siya ng sobrang higpit. Hinimas niya lang ang buhok ko habang nakayakap ako sa kanya, ang taong hindi ako iniwan sa mga panahon na kailangan ko siya. Miss you too, happy birthday nga pala, binati niya ako. Dahil marami pang bisita, isa-isa ko silang pinuntahan at kinausap. Biglang tumugtog ang musika at dumilim ang paligid, wala akong makita kaya kumapa ka pa ako, biglang tumigil ang ingay ng mga tao. Kinabahan ako bigla, may tumapat sa akin na spotlight. Naningkit ang mata ko dahil sa liwanag pero unti-unti akong nasanay. Bigla kong naramdaman na may naglalakad sa likod ko. Hindi ako humaharap dahil kinakabahan ako, may pakiramdam akong si Froilan ang nasa likod ko pero hindi ako sigurado, biglang huminto ang yabag, lumingon ako at nagulat ako nang makita ko siya. Nagtama ang mga mata namin, napangiti ako, hindi ko alam pero wala akong naramdaman na kahit ano, nagtagumpay akong kalimutan siya. He wrapped his arms around my waist, bigla akong napapikit dahil sa amoy niya, hindi ko kasi gusto. I'm really happy to know you're okay now.
Bulong niya sa akin habang nakapulupot ang mga braso ko sa leeg niya. Ito ang pangalawang pagkakataon na nakasayaw ko siya. Dahil miss na miss kita, katawan at kaluluwa na napakalakas na ito ay nakakakuha ng aking hininga. At hinihinga kita sa aking puso at nananalangin para sa lakas na makatayo ngayon. Dahil mahal kita, mali man o tama, at kahit na hindi kita makakasama ngayong gabi. Alam mong nasa tabi mo ang puso ko, alam kong hindi mo na ako mahal, alam kong pinakawalan mo na ako. Trina, gusto ko lang sabihin na mahal kita. No lies, no pretensions, I really love you from the bottom of my heart, pero hindi ko naguguluhin ang isip mo. I'm willing to let you go just to make you happy yung mga divorce paper. That words left me hanging, pero ngumiti pa rin ako. Hindi ko inaasahan na papayag pa ang daddy niya na i-break na ang marriage naming dalawa. Dad wants to say sorry for using ong malaki ang kasalanan niya sa'yo. Trina, dapat di ka na nadamay sa nangyari sa kanila ng mama mo. In behalf of my family, I apologize. He also wanted me to tell you na papayag na siyang maghiwalay tayo, para maging malaya ka na. I just want you to be happy again. Natigilan ako. So, I'll no longer be Mrs. De Los Angeles. Nakaramdam ako ng kirot pero hindi ko na pinansin yun. I just want to be free. I just want to breathe. Sa dami ng pinagdaanan ko, gusto ko nang maging masaya. Baka ito na yung paraan para mangyari yun. Ikaw Froilan, do you want us to get separated? Tanong ko sa kanya. Ngumiti siya sakin. If that will make you happy, I love you, so I'm willing to let you go. Ito na siguro ang karma ko. Ako naman ngayon ang magmamahal sa taong hindi na ako kayang mahalin. Hindi ako sumagot. Tiningnan ko siya ng matagal. Alam kong nasasaktan siya pero hindi ko kayang sumugal ulit. Thank you, let's just heal individually. I'm willing to let you go too. We don't deserve each other. Froilan, sana maging masaya ka na rin. And by that, the song ended. Binitawan niya na ang bewang ko. Hinalikan ako sa noo at naglakad ng palayo. Froilan, hindi ko alam kung anong tumatakbo sa isip mo.